Yun. Good morning sa inyong lahat mga kalabarkada. It's already 2 AM ng madaling araw mga kalabarkada. At eto, andito tayo ngayon mga kalabarkada sa lumang spot natin. At tayo ay mag-fishing na naman. At manghuhuli na naman tayo ng pang-ulam natin. So bali makakasama natin mga kalabarkada si, ayun, kalabarkada si Nico. Iyon no, blue na blue. So ayun mga kalabarkada, kumusta naman po kayong lahat dyan? At maraming salamat pala mga kalabarkada dun sa lahat ng mga sumuporta sa ating mga video. At maraming salamat din po sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, sa lahat ng mga viewers natin at silent viewers natin dyan. At sa mga subscribers natin, maraming salamat po sa inyong lahat. At kung kayo po ay bago pa lang sa aking YouTube channel, sa lahat ng mga napapadaan dyan, wag nyo na pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin kagaya nito. Bago tayo lumusong mga kalabarkada ay magsha-shoutout muna tayo. So shoutout kay Master Dave Amigo, ayun, napakalupit na espero. Kay Idol Dreams Adventure, kay Ma'am Mercely Tawano, tapos kay sa pinsan ko si GR Lopez Maniago, ayun, shoutout sa iyo bro. At kay Bro Randy Magkalas, ayun, so shoutout po sa inyong lahat dyan. At sa lahat ng manunod natin, shout out po sa inyong lahat. So yun mga kalabarkada, bibihis lang tayo tapos lulusong na tayo mga kalabarkada. So tara, umpisan na natin tong adventure na to. Sana makarami tayo. Ayan, lulusong na tayo mga kalabarkada. Sana marami tayong mahuli. Medyo malapit pa naman ang tubig. Ito, unang huli mga kalabarkada. Pagkita na naman. So, nakadali si kalabarkada si Nico ng pagkita. Galing talaga. Tapos ito mga kalabarkada, nakadali na siya ng pusit. Ayan, pusit. Sarap din mga kalabarkada, adobo, kaya ihaw. Tapos ito may lambay mga kalabarkada na nakita natin. Ayan. Kung tawagan sa amin pala yan mga kalabarkada ay parisaway sa salita namin. Kasag naman natin sa Tagalog, diba, lambay sa Bisaya. Medyo malaki-laki na rin po. Dinakma ko na lang mga kalabarkada. Dinadakma namin yung ganyan para kasi pag may ganun na may itlog, pwede pang pakawalan. Lagay na natin sa lagayan. Ito mga kalabarkada, may na dakma din sa kalabarkada ko na lambay. Ayan, ano sinasabi namin na may itlog. Ayan, tinadakma na lang namin kasi pag ganyan na may itlog, piling pakawalan na. Tapos ito mga kalabarkada, may uhuliin tayo. Yung tinamaan, yun, kaso nakawala. Sayang, black snapper pa naman na malaki-laki na rin mga kalabarkada. Hindi natin nahuli. Ito may pagkita naman mga kalabarkada. Nagtago pa naman dun sa hollow blocks. Ayan o, hollow blocks yan. Dun sa butas ng hollow blocks kung siya nagtago. Hirap matukutin. Lahat yung hollow block, bit na lang ang kalabarkada ko. Ayan, tinutusok-tusok na mga kalabarkada para lumabas. Yun, lalabas na yung mga kalabarkada. Yun, lumabas na. Ayan, malaki-laki rin pala ito mga kalabarkada, kaya pala hirap tanggalin. Yun, nahuli din sa wakas. Malaki-laki na rin yan. Pwede na rin pang adobo. Tapos ito mga kalabarkada, may nakita tayong kambutan o bagulan. Ayan, medyo malaki-laki na rin to. Pwede na rin ito mga kalabarkada. Sa pool, nagtiba pa yung kulay. Ganda ng kulay, no? Sa pool mga kalabarkada.
Ito, may nahuli si Kalabarkads Nico na black snapper. Ayan. Masarap yan, inihaw mga kalabarkada. Ayun mga kalabarkada. Bali, ahon na tayo kasi umaga na. Baliwanag na. So ito yung mga huli natin mga kalabarkada. Ito yung huli ni Kalabarkads Nico na lambay. Pero papakawalan natin yan mga kalabarkada. Sandali lang. Ganun mo para makita. Yan, paharap. Yan. Babaliktad mo nga. Ay, ayan. Ito mga kalabarkada. Yung huli ng Kalabarkads na lambay. Kaso papakawalan natin. Bakit natin papakawalan dong? Maraming itlog eh. Maraming itlog. Ayan. Kasi maraming itlog siya mga kalabarkada. Ayan. Yan, pakawalan na natin. Ayun o. Umayo ka at magpakarami. Makarami kayo. Umayo kayo at magpakarami. So yun mga kalabarkada. Bali ahon na tayo. At uuwi na rin tayo mga kalabarkada. So kita kasi tayo mamaya sa bahay nila Kalabarkads Nico. So mamaya na namin ipapakita yung mga huli namin. Kunti lang pero at least may pang ulam na rin. At pinakawalan na rin natin yung lambay na maraming itlog. So yun, kaya namin pinakawalan kasi may itlog para dumami pa, para may mahuli pa tayo sa susunod na bukas. May bukas pa. Sabi mga kalabarkada, ahon muna tayo. Bakit hindi ka pinakawalan ng asawa mo? May itlog ka rin naman. Malaki na ka. Siyempre, masarap yung itlog na yun. Pambira talaga. So, dinalo mo nun ah. So, ayun mga kalabarkada. Magandang umaga po sa inyong lahat. At time check tayo ay 5:30 na ng umaga mga kalabarkada. At nandito na tayo ngayon sa bahay nila Kalabarkads Nico. So, ito. Papakita namin sa inyo yung mga huli namin mga kalabarkada. Kunti lang pero may pang-ulam na rin. So ayun, bali pinakawalan natin yung isang kasag kanina o lambay. So challenge ko pala lahat yung mga espero na pag ganun yung nahuli natin, pakawalan sana natin mga kalabarkada, mga master. Ayun, para sa susunod na bukas ay may mahuli tayo. So ito yung mga huli natin mga kalabarkada. So, papakita lang namin sa sa inyo. Ay, dong. Yan. Grabe. Walang masyadong huli ngayon. Gawa nga nung maluwanag yung buwan. Parang nagtagu-taguan kami. Tagu-taguan, maliwanag yung buwan. Pambihira. Bakit dinala mo pa? Dapat. Ayun na. Yan lang mga huli natin mga kalabarkada. Kunti lang. Ito lang naman yata yung ibibigay mo. Ha? Dapat sa'yo na lang to eh. Ulamin mo na lang oh. Bakit? Para padagdag mo sa akin. Hindi, kuha ka na lang dyan. Kunti lang naman yan. Sa'yo na yan. Mayroon pa naman ako octopus. May isda pa ako. Hmm. Oh, tingnan mo. Ito yung mga huli natin mga kalabarkada. Oh. Yun mga kalabarkada, bali-bawi na lang tayo sa susunod. So yun. Tayo na lang. Ano dong masasabi mo sa mga kapwa nating espero pag nakahuli ng lambay na may itlog? Dapat pakawalan talaga para sa susunod marami pa. Ayun no. Diba? So yun mga kalabarkada, sana nagustuhan nyo tong video na to. So kung nagustuhan nyo man, bago nyo tapusin ang video na to, siguraduhin nyo muna nakapag-subscribe na kayo. So ingat po tayong lahat and God bless po. At lagi nating tatandaan, God is good all the time. So see you in our next vlog mga kalabarkada. Yes. Bye bye.